Sa Kamanava area naman, naiproklama na ang mga nagwaging kandidato sa lokal na posisyon sa katatapos na halalan. Kunin po natin ang report ni Erlo Bringas. Nahalal muli bilang alkalde ng Caloocan City si incumbent Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan. Kasama sa proklamasyon ng City Local Chief Executive na pinag-unahan ng Commission on Elections sa COMELEC City Board of Canvassers. Tinalo ni Malapitan ang 4 pang kandidato sa pagka-alkalde kabilang si Senator Antonio Sonny Trillanes IV. Kasama din sa naiproklamang tandem nito sa Caloocan na si Caloocan City Vice Mayor Karina Te. Matapos maghintay ng matagal na oras sa canvassing ng boto kagabi dahil sa mga naging aberya sa mga presinto dahil sa pumalyang automated voting machine, opisyal lang pinoklama ng COMELEC ang pagkapanalo ni incumbent Mayor Jenny Sandoval para sa pagkapanalo nito bilang alkalde ng lungsod at mananatili ito sa kanyang posisyon sa pangalawang termino. Tinambakan nito ang kalaban niya sa pagka-mayor matapos makakuha si Sandoval ng 120,757 votes mula sa mga bumoto at taga-suporta nito. Ipagpapatuloy ko po ang aking mga programa at mas paigtingin pa natin ang mga bagong mga serbisyo. Meron kasi mga plano na kaya nais namin maituwid ang next term para mas ma-develop ang ating mga programs. Samantala nanalo din ang kapartido ni Sandoval sa pagka-vice mayor ng lungsod na si Edward Nolasco na nakakuha ng mahigit 73,000 votes. Karamihan din sa mga tumakbong konsehal sa kanyang partido ay mga nanalo din. Formal na ding naiproklama ng City Board of Canvassers ang pagkapanalo ng partido na Voteño sa Navotas City. Muling nahalal si Mayor John Ray Tiangco na nakakuha ng 120,283 votes. Sa House of Representatives si Congressman Toby Tiangco na nakakuha naman ng 116,622 votes. Sa vice-alkalde ay si Vice Tito Sanchez na may botong 110,981 votes. Kasunod nito ay pinroklama na rin ang mga nanalong miyembro ng Sangguniang Bayan sa 2 distrito sa lungsod na Botas. Muling nahalal si incumbent mayor ng Valenzuela na si Mayor Wesley West Gatchalian na nakakuha ng 295,876 na boto, habang ang kapatid nito na si Kenneth Gatchalian ay nahalal na bilang District 1 Representative na nakakuha ng 80,410 na boto. Muli ding nahalal bilang Vice Mayor si Marion Alejandrino na nakakuha naman ng 244,708 na boto. Lahat ng councilor candidates sa ilalim ng Gatchalian team ay nanalo din at naiproklama na. Erlo Bringas para sa Matadak Agila, matatag, matapa, matapat. Diyan naman po sa Cagayan de Oro City, proklamado na rin ang mga nagwaging kandidato sa katatapos lamang na halalan. Kunin natin ang report ni Heidi Roa. Formal nang idineklara dito sa Cagayan de Oro City ang mga nanalo sa isinagawang halalan kahapon. Muling nanalo sa pagka-alkalde at vice-alkalde ng lungsod sina Mayor Clarice Uy at Vice Mayor Jocelyn Bebot Rodriguez. Nanalo din bilang congressman ng 1st District si Congressman Lourdan Suwan, habang si Congressman Rufus Rodriguez naman ay nanalo sa 2nd District ng Cagayan de Oro City. Kasama ring ipinakilala sa pagkakataong iyon ang mga nanalo sa pagkakonsehal na ang lungsod. Kaugnay nito ay nagpaabot ng pasasalamat ang ilang mga nanalo sa kanilang mga supporters at sa lahat ng mga tumulong na maabot nila ang pagtatagumpay sa isinagawang halalan. Daghang salamat sa inyong padayon nga po suportang pagsalig kanako nga moalagad kaninyo, magserbisyo kaninyo nga tinuray, no? Of course, most especially sa atong mga kapatid no, sa kapatiran sa Iglesia ni Cristo, because isa po sa ilang napili na suportahan karong 2025 elections. Good morning sa kanan, namin buntag, mga igala, kini Center Roa Pascual. Masalamat na po sa tanan natin mga igsoon sa inyong upang suporta o ugma, ihatag ka na ako o gabaw na sa akong pamilya. Mula dito sa Cagayan de Oro City, Heidi Roa para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.